Papawis sa umaga. Good morning mga beshi, mga bay. Mag-exercise tayo. Jogging sa umaga. Alright. Jogging ako, jogging. Papunta sa supermarket. Papawis ako mga beshi, mga bay. Jogging. Dadaan ako ng supermarket. Makapaghanap ng pampalakas ng katawan, pampalakas sa hilik, kasi hindi makatulog sa umaga. Maggatas na lang sa umaga, palit sa tsaa at kape. Baka mataas sa caffeine kaya hindi makatulog masyado. Magatas tayo para malakas ang hilik, pampagatas, pampalakas. Dadaan lang ang supermarket. Jogging muna, isang ikot. Yan ang ikutin ko. Kabundukan ng Bahara. Yan. Yun. Uy. Yung bus. Ayun na yung bus ko. Ternos kami. Terno. Parehas kami ng kulay ng bus. Yawa. Diyan ako bibili ng gatas. May mga offer daw dito. Tingnan ko kung totoo nga. Dokan Mini Market. Ayan o. Yan ang Dokan. Dokan Supermarket. Oh, ang daming saging oh. Oh, ganda ng saging oh. Madami. Ayos ah. Oh, mga frozen goods. Oh, Almaray. Yung gatas ditong powder. Saan ba yun? Naman. Saan yung gatas nyo dito? Ari pala, Ari. Uy. Alin bang maganda din eh? Promo. Ay. 6 real na lang. Ito rin naman to. Low fat. Ito yung gatas na may tae. Ito yung maganda rito. Alcair. Powder. Full cream. Ano? Full cream milk. Ano ito? May Nestle din oh. Ayun no. Nakabili na ako ng pampalakas ng hilik dyan no, sa Dokan. Dito na. Pampalakas ng hilik. Di makatulog sa kakakape at tsaa, di gatas naman. Makakatulog tayo, masarap ang hilik sa gatas. Nag-jogging lang ako para bumili ng gatas. Sabay papawis. Ayan, lakad na pauwi. May bit-bit, mahirap tumakbo, may bit-bit. Wala. Ba't nangati na yung katawan ko, yung balat ko? Pinawisan, sabay pasok sa aircon. Natuyo ng pawis. Nangati. Agoy. Hi guys! Hello mga beshi, mga bay. Lakad-lakad lang ako dito. Papawis. Ayan o. Ang aking kapaligiran oh. Malaking muski. Mag-vlog-vlogan ako dito ha. Mga beshi, mga bay. Mga guys. Mga besh. Ayun. Bumaha rin dito. Umulan kahapon eh.
may ulan din, paminsan-minsan na ulan rin dito. Ayan, layo pa ng lalakbayin ko Uy, ito yung pinapagupitan ko sarado pa yung pagupitan ko. Ito yun sarado. Alas 9 pa yata bukas yan. So shortcut na ako, shortcut. At malayo-layo pa rin aking lalakbayin. Dito tayo shortcut pupunta sa aming accommodation. Hi guys, how are you mga guys? Mag-vlog na ako guys. Please support my vlog guys. Puro guys. Ano guys, thank you for watching guys. Ito yung nabili ko, pampalakas ng hilik. Poultry milk, Alcair milk. Pampila, peanut butter, goodie, pistachio. Yan, pistachio. Unang timpla. Yan. Tama yan. 2 spoon.